Surprise! Woo! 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 Wow! Pinot 9! Yeah! Hey! Teka na buksan! Box na. Teka na buksan! Love you, baby ko! Love you! Woo! Xiaomi! Xiaomi! Redmi Note 9! Woohoo! Ang ganda ng pang-vlog ko, mga kaurago, no? Bagong-bagong cellphone, no? Salamat ako! Thank you, thank you! Mwah, chup, chup! Woo! Yay! Harabas, meron ako! Shout out, Harabas! Bagong cellphone! Oh! Apat ang camera, oh! Wow! Asan luma? Nawala na ito! Tabunan. Tabunan si luma! Sorry, luma! May kapalit ka na, ang ganda, oh, di ba? Di ba, napagkinabagan naman kita eh. Eto, mas maganda. Oh, Note 9, Redmi. Thank you, love you. Mga Uragon, bago akong cellphone. Salamat sa panonood ninyo. Gaganda lalo ang ating vlog ni Manoy Uragon. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye!